Magandang hapon. We're here sa ano ngayon sa Divisoria ulit guys. Kunin ko yung ano yung ano ba yun? Yung Prudence ayun. Tapos galing kami sa ano sa saan yun? Sa Ongpin. Kasi may nag-comment sa vlog ko na paglabas daw ng 168 mo, lakad ng konti pupuntang Ongpin. Bibilihan doon ng ano ng parang full sale na ng mga ano, Korean noodles. Eh, nilakad namin. Hindi ko nahanap. Please, yung nag-comment. Turo mo naman sa akin eksakto para, ano, para makamura. Eh, mura din namin mabenta. Kasi dito medyo pricey na siya eh. Uy. Mamaya ano ko din siya. Replyan ko din siya sa, ano, sa comment niya para, ayun, ma-notify siya na kailangan ko ang tulong niya. And then after nito, diretso kami sa, ano, sa MOA para bumili ng somebody's calling. Says it's your mom. Hello, mom. Matthew, you're looking for Matthew. A breaker, dyan nila kung kunin ka si Matthew. Okay, over. Tigilan mo ako. Breaker, what are you wearing today? Diretso kaming MOA para bilhin yung shelf nga. Ooh. Card. Cart, oh. Ayun, lunch muna kami because it's 1:40 PM na. Kailangan 3 o'clock, nasa bahay na kami. Para makadiretso kami ng MOA, may lapag muna namin yung mga pinamili. Order lang si daddy ng ano, beef bibimbap and then chicken ramen. Ayun. Dumaan kami sa Starbucks kanina kasi antok na siya. Grabe. Kulang na lang i-drag ko siya para ano, maglakad eh. Dokling na. Dokling na sa antok eh. Ayun. Binigyan siya ng ano, ng barista's favorite ano. 4 shots of coffee. Cuisine! Grabe! Ang sarap. Nakalimutan ko tanungin kung anong pangalan. Kasi tinabi ko nga yung Cebu eh. So, sayang. Anyway, ayun. Waiting lang sa food namin guys. 10 minutes lang. And then, balikan namin yung ano doon, yung tindahan kasi umuwi daw yung boy ni Mana. Eh, kailangan ko ng isang box na noodles. Sabi ko, balikan siya namin. Chicken ramen. Pagkaanghang-anghang. Naloka ako. And then, beef bibimbap for daddy. That's it. Pray muna tayo. You know what? Tanggalin mo muna. Umiikot siya. It's revolving around the circles. Okay. The living part of the sound. This is so loud. You just should get it. Your body is so loud. What are you waiting for? Let's get down to business and eat. Halo-haluin mo. Lahat sila halo. Tayo. 42. Ayan na guys. 2 box yung dala-dala namin. Enough na siguro. Mga diamante. Ito na kami guys. Iba yung pinaano sa amin ngayon. Pinapasok kami sa gate 3. Unlike nung una, doon kami sa harap lang. Ayun. May event daw kasi na ano dito sa ibang hall. Ayun. Ay, ito na mga dala-dala ko. Buti na lang. Nakakuha ako ng ano, ng jeep. Kausap namin kaninang van na hindi nagre-reply kay Inis. And buti na lang, bumili kami ng card. Nakabili kami ng card. Surfboard. Ha? Surfboard. Surfboard. Kaya di mahirap pa nang magbitbit ng madami. Nakaka-addict to guys. Oh, grabe. Sunflower seeds. Sunflower seeds. Ay, di nila nakikita, mamaya na lang. Yan, makikita mo may headlights on it. Ayun yan. Sobrang addictive na. Sarap. Must try. Only 50 pesos. Nagbebenta pala yun. Actually, it's 70. Go, Daddy! Yan yung dala-dala ko.
Ganda compare sa ano. Dala ko. Nag-cart pa ako eh. No? Go. Oo. Ito tayo. Ito ang paper bag. Hindi, ang bala ko nga ito. Kukunin dito sa DMX. Hindi pwede yun. Oops, tandan. Kasi hinangin ko na lang. Tandaan mo. Ay. Ang sungit. Kaso nga ito yung ano. Push, daddy. Kaya ka mo yan. T04. Ano pong event yun? Trendsetter. Oo. Tama ba pinunta namin? Trendsetter? Sa kabila po yung trendsetter. Ay, oh my gosh. Mali kami. Sorry. Ano nga na to event to? Off-price show po. Oh, sorry. Mali kami. Saan kuya? Sa Hall A po 1. Hall A. Ah, okay. Thank you. Oh my gosh, mali. Hall A. Mali. Pauwi na kami guys. Gutom na ako. Oh my gosh. Sagasaan. Nagpa-vlog. Sagasaan. Oh, ito kanina pa yung sunflower na yan eh, no? Ang dami mo ng trail na yun, ano eh. Iniwan. Sinabugan yung... Ayun, dito kami kain sa ano, Bakahan at Manukan. Gutom na ako. Ano to, daddy? Nolbu House. Hanap tayo, malay mo, may turo-turo pa. Di ba? Ha? May turo-turo. Turo-turo muna tayo. Ang kadyan mo. Ito, dito, hanap tayo kayo. Ano ba this? Ano ba yun? Singing... Cooks and waiters. Hindi mo basa eh. Ay, ito daddy, turo-turo. Oh, di ba? Ay, ming! Bulalo agad yung nakita ko guys. So, yak, bulalo. Maro agad eh. Yun. Chicken sotanghon. Laki naman. 24 hours pala dito. Pili na! Lechon manok tinupig. May sabaw, daddy. Gusto ko may sabaw. Kaso puro naman bakang may sabaw dito eh. Welcome to Earth. We're called Earthlings. Earthlings. How about you? Duckling. Duckling. You're duckling. Duckling ako. Ano ba yan? Ito na yung sinerve sa amin na soup. Tubig namin, no? Baka eh. Galing sa... Kaldero. Pinukulo ang... Medyas. Medyas. Boots ng army. It's delicious. Masarap. Parang ano din ang Barrio Fiesta to eh. Labi ko nakita ang product ng ano, Barrio Fiesta. Hey, look. Just on the corner, you see the logo of Barrio Fiesta. Ayaw nga. Ay. Everything is from Barrio Fiesta. Oo. Ay, kunin mo yung cellphone ko, chat ko yung anak mo kung gising pa. Kaso wala na yan eh, 1% na lang yun. Ay, wala akong charger ng... Meron ako na. Ginamit mo. Oo nga eh. Pagin muna ako ng ano, sunflower habang wala pa yung ano. Alam nyo guys, nakaka-addict talaga to, promise. Siyempre. Kaya may tinda kami nito. Bili kayo. Super nakaka-addict. Pang-ham-ham na pagkain. Ang sarap pabuksan kay ham-ham eh. Tapos tsaka mo kainin pagbukas na. Magalit yun. Away ko yun. Agating ka nun. Alam nyo kasi, nung baby pa yun. Nung baby pa si Grace, may alaga. Di ba may alaga tayong ham-ham sa
asin. Ayun, tapos pinapasok niya yung ano, yung daliri niya. Ikinagat siya. Sabi mo, Hindi naman yung tawag ginasap. oo nga, kinagat lang siya. Ang cute na ni baby. Sunflower yung daliri niya. Ginaganon-ganon niya sa ano eh. Magalang seed. Tagal ng order namin, no? Tignan mo, busog na ako sa ano, sunflower. Kaloka. Tubig na yung ano ko, yung shake ko. Wala pa rin. Pero ko nilalagay. Uy, dami pa palang laman. Ilang kilo to? Dalawa. Tangi, 1/4 kilo lang eh. Pero ang dami, no? Ay. Tara, uwi na tayo. Busog na ako eh. Wow, salamat. Ay, wow. Parang siyang ano, daddy. Sa miso ba to? May miso? Sinigang lang. Ah, okay. Thank you. Pray. Kain tayo. Ang sarap po. Take out ko na lang kay baby. Ayan. Fiesta. Barrio Fiesta. Gulay. And this is mine. Ayan. Crispy tawilis. Kain tayo, guys. Sayang di sumama si Kulokoy. Sit. Lakad na lang kami, guys. Para bumaba yung kinain. Wala na kami pamasahe. Excuse me naman pala, itigay na siya. Excuse me. It's spring. Hindi kami nagbayad. Hindi kami nagbayad. Nagugas kami ng ano. Ng pinggan. Kasalanan ni Daddy. Walang dalang pera. The walk of shame. Pero busog. Look at my tummy. Look at my tummy. The walk of shame. Satisfaction guarantee. Kahit nagugas tayo ng plato. Ako kami. Ang kapala mo ka. Lakad-lakad lang, guys. Nakapagsalita sa sobrang busog, eh, no? Ang sarap nung ano, nung... Nandito yung tawilis. Kaya di ko nakain yung ensaladang mangga. I mean, ensaladang talong. Pero ba yun? Oo, meron. Ayun. Grabe. Bondat na bondat ako. Sabi mo okay lang na tumaba ako. Oo. Okay lang. Oo. Pipilit ka magdagit. Kinakain mo ngayon sinabi mo. Kontrabida talaga to sa buhay kayo. Passive na ako. Ayoko na. Payat ka. Praning ka naman. Masaya pa ako lagi, eh, no? Kasi pag nagda-diet ako. Hindi mo nakalabas na lang. Tag-beach pa lang. Ano ba yun? Take note. It's the first time after ilang months. Ano yan, red pa rin? Sabi mo di ka na nagre-red. Wait ka nga lang. Alam mo, pwede natin lakarin hanggang bahay. Sobrang busog natin, di natin mapapansin yung ano, yung oras. Wala ka papasahe. Aray ka. Ano lupain natin? May loka.